Dahil sa halos 2 linggong matinding ubo, pananakit ng likod at pansamantalang pagkawala ng boses, agad na nagtungo si Nanay Marina Lacsamana, 62 years old ng Barangay San Agustin nang mabalitang may libreng medical services na alok sa Kanakman. Mas mainam na umanong makapagpatingin sa espesyalista para malaman talaga ang kanyang kalagayan. Isa siya sa mga naging benepisyaryo ng OFW and Family One-Stop Service na isinagawa sa People's Hall ng Kanakman. Ayon kay Nanay Marina, malaking tulong ang programa dahil nakatipid siya sa gastusing medikal. Ina siya ng isang dating OFW na nagtrabaho bilang entertainer sa Japan at Australia. Maringani po yan na igwata. Ang iba talaga mayong-mayo. Kaya makabil man kami. Araw kayo sa laboratory, mahal ang bayad, check-up, bulong. Pinangunahan ng aktibidad katuwang ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA, Public Employment Service Office o PESO Kamsur, kasama ang LGU Kanakman at iba pang ahensya ng pamahalaan. Saklaw nito ang halos 24 na barangay sa Kanakman kung saan inirehistro na rin ang mga ito sa Yaman sa Kalusugan Program o yakap ng PhilHealth. Maliban sa health services mula sa Hospital on Wheels ang isa sa state-of-the-art healthcare asset ng Kamsur, may libre ring gamot na ibinigay sa mga benepisyaryo. Ayon kay Bernard John Bonnet I, OWA Bicol Representative, naging bukas ang programa hindi lamang sa mga OFW at kanilang kaanak, kundi pati sa iba pang residente na nangangailangan ng serbisyong medikal. Magayon po na nagkaigwa ng araw kaning activity kasi somehow na-extend ang tabang medikal sa mga dependents ng OFWs through voluntarism, ano po kaning mga doktor na anion as mga dentista, plus kumbaga mas napapaabot ni PhilHealth sa iyang mga programa din, so magayon po ang araw kaning activity. Samantala, sinabi naman ni Rodresha Toralio, Kamsur PESO Manager, na layunin ng programa na mas mapalawak ang serbisyong na ibibigay sa komunidad at mas mailapit ang tulong ng pamahalaan sa mga barangay. Sabi nga ni, nagtatao kita ng serbisyo sa iba, pero si mga OFW minsan nalilingawan ta. So sabi ni Governor El Rey, why not tawan tamaning special na lugar itong mga OFW, mga former OFW, mga kapamilya kang OFW, para man sinda makapag-resibi kaining programang medical mission and at the same time yakap registration para makapag-avail sinda kan mga medical services na syempre libreng tinatawag probinsya ng Camarines Sur. Patuloy ang panawagan ng mga ahensya sa publiko na samantalahin ng mga programang direktang nagdadala ng serbisyo sa mga mamamayan. Darlene Lastrulio, CSN.